Hey guys! Hey everyone! Hey YouTube! My name is Vincent and welcome to my YouTube channel. Oops! Isa ka bang Pilipino? Katulad ko? Katulad nila? Na nag-a-apply o gusto makapagtrabaho dito sa Taiwan? Sakto, mahal kong kababayan, dahil sa video na to ay bibigyan kita ng sapat na idea kung magkano ang pwedeng kitain mo sa loob ng isang buwan o sa loob ng 3 taon na katumbas ng isang kontrata mong pagkikipagtrabaho dito sa Taiwan. Disclaimer lamang po, dito sa video na to ay babase lang natin kung magkano ang aking sinasahod. At bibigyan ko kayo ng dalawang klaseng sahod dito sa Taiwan, which is si Worker A at si Worker B. Si Worker A, siya po yung walang overtime at basic salary ang kanyang sinasahod, and then si Worker B na sumasahod ng basic salary plus overtime plus bonuses na binibigay ng kanyang company. So let's proceed kay Worker A. By the way, mahal kong kababayan, kung hindi nyo alam, dito pala sa Taiwan ay yearly ay nag-increase ang sahod namin, which is by next year, January 2020, ay may increase po ang sahod namin ng tumataginting na $700 NT. So by next year, ang basic salary po dito sa Taiwan ay umaabot na ng 23,800 NT dollars, which is pag kinonvert mo ito sa peso times 1.668 ang rate po sa kasalukuyan is equals to 39,698 po sa peso. Wow, napakalaking pera, di ba? But wait, huwag ka munang maging happy, mga mahal kong kababayan. Dahil dito sa Taiwan, kung hindi mo alam, ay meron po kaming mga monthly deductions. So let's talk about the deductions. Number 1 deduction is labor insurance, which is kinakaltasan po ako ng 636 NT dollars monthly. Health insurance, 447 NT dollars. Welfare, 104 NT dollars. Income tax, 1,392 NT dollars. Dormitory, 4,000 NT dollars. Meal fee, 683 NT dollars, which is pag tinotal ko po itong lahat is umaabot siya ng 7,262 NT dollars. So, i-compute po natin siya ng 23,800, which is yun yung basic salary minus 7,262 yung mga deductions ko. So, equals to 16,538 NT dollars po ang natitira sa aking sahod times 1.668, kung i-convert mo sa peso, is equals to 27,585 peso. So, bali yun po ang sahod mo kung sakaling wala kang overtime sa Taiwan. But wait, meron ka pang ikakaltas dyan, which is yung allowance mo. Which is, hindi ko na po siya sinali dun sa mga kaltas ko dahil paiba-iba po tayo ng mga allowance buwan-buwan dito sa Taiwan. Which is ako, matipid ako. Minsan, paiba-iba, 3,000, 5,000. So, kayo na pong bahala. Basta ang pwede mong masahod sa isang buwan, which is kung wala kang overtime, is 27,585 peso. So, let's proceed po kay Worker B. Si Worker B ay sumasahod po siya ng basic salary plus overtime plus bonuses na binibigay ng company, which is para hindi na po tayo mahirapan ay ibase na lang natin sa aking sinahod last month, which is dito po sa company namin ay nagbibigay po sila ng 46 hours overtime per month, which is included na po dun yung fixed overtime and then yung holiday overtime na tinatawag na kung halimbawa day off mo tapos papasok ka. And then kasama na din po dito yung mga bonuses ko, which is umabot po ang aking gross ng 34,896 NT dollars. Kung i-convert mo po sa peso yon times 1.668 equals 58,206 sa peso. Wow, di ba? Ang laki. Pero wait, katulad ng kanina, may deduction pa po to, so hindi pa natin na-less. 34,896 less minus 7,262, which is my deductions, and then equals to 27,634 NT dollars times 1.668
is equals to 46,000 sa peso. Bali yun po ang sinasahod ko monthly kapag meron po akong overtime at binigyan ako ng bonus ng aming company. And then to all applicants na gustong makapag-abroad dito sa Taiwan, good luck po sa inyong lahat. Dagdagan nyo lang po ang inyong pagdarasal, and then lakas ng loob, tiyaga, makakarating din kayo dito sa Taiwan. So kita-kits po tayo dito, and more power po sa inyong lahat. So kung nakatulong po sa inyo ang video na to, please subscribe to my YouTube channel and don't forget to click the notification bell so that you are updated on my next video upload. So to all Filipinos and to all OFWs all around the world, keep safe po palagi and God bless us all. Paalam!